welcome back to my channel. So in today's video, guys, is going to be my farewell. Hindi, ano ba? Aalis kasi ako and, mag-i-impake lang ako ngayon. Tulungan niyo ako mag-impake habang kinakausap niyo ako by answering your questions. So nag-post na ako sa aking Facebook account na tanungin niyo ako. Actually, bigla-biglaan yun. 1 hour ago lang ako nag-post nun. So, it's 9:20 na ng gabi. So, ngayon pa lang ako mag-aayos dahil, ayun, biglaan lang din tong pag-alis ko. Actually, na-reschedule lang siya. Hindi ko akalain na agad-agad gayon na, kinabukasan na. So, ngayon is, andito lahat ang mga gamit ko. Actually, kalat na kalat siya. Meron pa dito, mga pants. Kalat na kalat dahil nilabahan ko pa to kanina. So, it's Sunday today. So, nilaban ko to kanina. Nilagyan ko lang ng mga downy. Ganon, para, di ba, mabango yung ating mga damit pag mag-i-impake tayo. So, ayun. First question na tayo agad. Hindi na ako magpapaligaw-ligaw. Ewan ko ba? Ito si Jab. Bakit ang Tagalog ng mirror ay salamin? Ang English ng salamin ay glass. Ang Tagalog ng glass ay baso. Hi, Jab. Miss you. Second is kay Jane Frida. Hi, Frida! What is your most unforgettable embarrassing moment? So, yung embarrassing moment ko is, yung high school ako, nakapoops ako sa school. Siyempre, patapos na yung klase namin. So, nag-shooting kami nun. Nakapoops akong bigla. So, nakakahiya nun kasi sobrang malas ko nun. Actually, September din yun. Kapag palapit na yung birthday ko, inamalas ako ng galon. Next is kay Kyra Joy Aguilar. What are your tips for people who are thinking of entering vlogging? Oy, ito nga pala. Yung tips ko dito, sa mga kung gusto nyo mag-vlog, push nyo yan. Hanapin nyo yung passion nyo sa vlogging. Hanapin nyo yung niche nyo. Kung saan kayo babagay. Kasi ako, ina-explore ko lahat. Travel, makeup, mga skincare, mga review. Para malaman ko kung saan ako magaling. Kaya, ayun lang. Supportahan ko kayo. Push lang. And keep on uploading your vlog, daily vlog. And, yun, keep on promoting. Ganun. Next, kay Anna Joanna Yu. Hi, ate. What do you wish you were really good at? Ito, nabasa ko kanina ay napaisip ako dito. Magaling ako sa sports or sana yung mga pang-Olympics, gano'n. Or musician. Kasi gusto ko mag-piano, mag-gitara, gusto kong matutunan yung mga mag-drums, yung mga gano'n. Kasi diba, parang ang dating lang kapag gano'n. Tapos marunong akong kumanta. Sana gano'n din. Sana marunong akong kumanta. Next, kay Lara Badagwas. Any tips po to achieve clear skin? So, kung hindi ka pa gumagamit ng ski, please. Tips ko lang is huwag ka masyadong gumamit ng mga products. Huwag ka mag-explore ng products siguro. Siguro set ka lang sa mga mild soap. Mga ganon. Next is kay Jumaira Abubakar. Would you date one of your subscribers po ba, ate? Pwede naman. Okay na naman kung friendly date, okay? Naman, kung may pagkakataon, gusto ko naman mag-meet up tayo lahat. Next is kay Jay. Relationship status. Sa Facebook, single ako. Pero, next question na. Sa lahat ng vlogger ng Cotabato, ito talagang inaabangan ko. Sobrang ganda at sexy. Panotis po. Hi kay Ashadia Bay. Hello sa'yo. Thank you. Anyway, follow-up question siya. Masaya ka po ba? Okay ka lang ba? And keep safe always. God bless you. God bless you too. Question mo, masaya ba ako? Okay lang ba ako? Ngayon, okay lang. Hindi ko masabi na totally happy, but I'm okay. Next is JP. Ito, pinsan ko to eh. But always mo kung hinahanap pag umuwi ka sa atin. Dun sa Alamada, which is yung province ng father ko. Kailan tayo matuloy kain ng samyup? Saan ka punta? Syempre, ikaw lang kasi yung close ko dun sa atin. And syempre, yung mga pinsan ko doon, maliliit pa. So, hindi kami masyado magka-vibes, pang magka-level. At saka, syempre, close tayo ba? Parang wala akong natatapos na ginagawa ko eh. Ate Kayce,
Sinong pipiliin mo? Yung mahal ka o yung mahal mo? Dati kasi, lagi kong pinipili yung mahal ko. But this time, siguro naman yung pipiliin ko naman yung mahal ako. Diba? Eh, dati kasi sinabi ko na mahirap mahalin yung tao. But, kung consistent naman yung taong yun, and pinakita niya naman na deserve niya yung love mo, yung tiwala mo, eh baka naman, matutunan mo rin siyang mahalin. Kaya, doon ako sa mahal. Kasi hindi na nag-work kapag mas mahal ka ng babae. So, dapat mas mahal ka ng lalaki. So, doon ako sa mahal ako. Next, kay Jo Marie Orgo, ilan na po sweldo mo sa YouTube? Maliit pa lang. Pero okay na siya. Pang ano na. Pang isang buwang sahod na. Next is kay by Amira Macmod. Ilang taon niyo po balak magpakasal? Gusto ko talaga magpakasal ako at the age of 28. 28. Gusto ko nga 25 eh. Pero wala pa tayong... Kaso wala pang mag-aasawa sa akin. Anong magagawa ko? Hindi. Kapag stable na ako, kaya ko ng kapag ka malaki na yung ipon ko, kapag ka na-repeat ko na lahat sa parents ko, syempre, gusto ko muna na makapag-travel ako with my family. Kasi diba, ang hirap naman kasi yung magkaroon ka ng asawa agad. Hindi biro yun. Syempre, yung oras mo, gusto ko pa mag-travel with friends, ganun, mag-explore. Ito pala, shirts ng Vloggers Philippines. So, shoutout sa VP HM. Ayun, kaya kung taga Mindanao kayo, gusto nyo sumali dito sa vloggers community namin, is, ayun, join na kayo. Okay lang daw ba ako? Okay lang ako. Alam yun, mema. Pero, syempre, hindi naman all the time na nagiging okay. Yun ang pinakamahirap na trabaho ng DJ. Yung kailangan mag-pretend na okay ka kahit hindi ka okay. Next is kay James Ortega. Tanong ko, baby Kaycee, pang ilan na ba yung boyfriend mo? Secret! Mabilang pa lang naman ng kamay eh. Mabilang lang dito. Next is tong kay Chester Benny, bakit ang taba ng kismet kita mo? Mukha kang broiler ng manok. Bro, at least, manok, kinakain nyo yan. So, ayun. May boyfriend na ako. So, chinat ako. Natakami daw. Anyways, kung hindi nyo alam, mga dadalhin ko is puro mga white dahil mahilig ako. Mahilig ako sa mga white shirt para malinis, ganon. So, next dito is kay Charmaine Guillermo. Career or love? Actually, kaya ko naman pagsabay yung career. Kaya nga yung love ko, nabibusit ako pag sinisira niya ako. Kapag kami ginagawa ko or nasa labas ako, mayroon akong event, binibuisit ako eh. Ganun talaga yun. Balance lang dapat. Kay James Frederick Abel, you deserve all the love. Kaycee, sana mahanap pa yung taong paparamdam sa'yo. May naghihintay naman dyan. Sino? Next is kay Rayhana Malang Maraber. If you could change one thing that happened, what would it be? Tagal ko nang sinasabi nito eh. Sa mga vlogs ko, nung nagpa-Q&A ako before, is wala akong balak i-change kung ano man yun. Wala naman na magsisi ka. It's okay. Normal na magsisi ka sa nagawa mo. Pero, hindi mo naman i-change yun eh. Given a chance to change anything that happened, baka wala. Wala naman. Kasi, naniniwala naman ako na everything happens for a reason. If ever, kung maganda man yung nangyari o hindi maganda yung nangyari, I have to learn from it. Is Sky Stroganoff Jello, have you ever cheated in a relationship? Yes, I did. I cheated. Dumating sa point na napagod na rin ako. Ganun. Parang ang hilig-hilig kong bumawi dati sa mga tao na nakit sa akin, which is not good. Dahil sasapan ko yung tao na hindi niya naman siguro deserve. Ayun, napaka-good girl ko na ngayon. I swear. Briar. Age and height at Kaycee. Age ko is 22. And my height is 5'4". Maliit lang naman ako. 5'4 lang ako, girl.
Kasi daw, do you work out regularly? You look so healthy and perfect. Wow! I wish na nag-workout ako regular. Kaso hindi. I mean, nag-workout ako, pero sa bahay lang, nag-gym, ganyan. Pero, wala eh. Tumaba lang ako. Tinan mo eh, laki-laki ko ngayon. Kasi tumigil ako. Tumigil ako mag-workout. But I do squats and hindi ko alam, parang ganyan. Hindi ko alam anong classic workout yung ginagawa ko. Pero, ganun lang. Next is kay Shim MD. Favorite 3 vloggers na nagpapa-inspire sa'yo. So, first is yung Jamil. Second is yung Joy Ganson. Si Joy Ganson. And yung third is, hindi ko na alam. Random na yun eh. Random na nakikita ko. Or ano lang, Kong TV. Ganun, mga team payaman. Nanonood ako ng mga vlogs nila. Ganun. Kay James Abel. Hi! Gumawa ako ng ibang account kasi nahihiya ako sa'yo. Sana mapansin mo comment ko, bakit ka aalis? Saan ka pupunta? Yun na nga. Aalis ako dahil pupunta lang ako sa ibang lugar. So, see you all guys soon dito sa Cotabato. O-open ko lang yung maleta dahil okay na yung mga gamit ko. Ito kay Jeffrey Orieta, anong paborito mong number sa electric fan? Number 2. Kasi electric fan ko sobrang lakas niya na kasi maliit lang siya. So number 2 lang dahil super lakas niya na. Next is kay Buddy, paano maging ganyan ka pinkish? So sabi ko naman sa'yo, skin bliss lang yan. Pwede lang kayo ng skin bliss, ganon. Skin bliss ang talaga yung ginagamit ko. Sa face ko, wala na pong iba. So, napaka-messy. So, yung mga pants ko and mga coats. So, papak ko yun silang lahat. Hi, Charmaine Ken Puno. Kailan ka uwi here sa Davao? Yun! Sobrang gusto ko nang pumunta ng Davao. Siyempre, gusto na kita makasama. I love you so much, Sisi! Take care and see you soon. Love you! Kay Mary Grace Tahan, anong gamit mo sa skin mo? Super ganda at ang kinis niyo po, DJ. Sa skin ko, susunod, meron akong share sa inyo na bath essentials ko. Doon ko na lang ipapasok yung sa skincare routine and para sa body ko. And kung ano yung ginagamit ko na lotion and ano. Kasi meron akong products na tinatry. So, i-share sa inyo sa susunod na mga videos ko kapag ka nakabalik na ako dito. And ito sa best friend ko, kay Christine Remoreras. So, nakahabol ka pa, girl. Wala akong tanong. Gusto ko lang sabihin na wag na sad. Dito pa naman ako. Ha ha ha. Love you. Miss you. I love you. Malapit na tayo magkita. See you soon. See you guys on my next video. So, mag-subscribe kayo sa channel ko if you haven't subscribed yet. So, stay safe, stay sanitized, and yes, see you on my next one.